At yun po mga siyaw, tapos na ako magpagupit. Special shout out to Shetzus Razor for giving me a premium cut. Guys, kung taga Cebu kayo, better try and visit their shop. Malapit lang sa Ayala. Tapos yung address nasa description box ko. At ngayon, nandito ako sa Anytime Fitness. Magpapawis muna ako. Mahimutang sa sibudok, dito na siya nag-atang. Murag Batman, kay di makitan. Niduol na ko kasaganya, ari siya. Hold up ni boy, ay lihog sa gamay. Ambil mo ko na di ka ganan, mamatay. Good morning sa inyo mga siyaw. Sabay kami nag-breakfast ni Malaya. Dinalhan ko siya ng Jollibee at saka puto at sikwate. Anniversary namin ngayon. Yung plano namin, magdi-dinner out kami mamaya. Kagabi nag-chat kami na sabi niya na before ako daw maglalaro ng basketball, sabay daw kami mag-breakfast. Iso-surprise ko siya ngayon. Titingnan natin kung ano yung reaction niya. Happy anniversary. I love you. At yun po mga siyaw, tapos na tayong mag-basketball. Nyor, thank you so much for giving me this gift. At yun po mga siyaw, tapos na po kaming magpakuha ng larawan sa Picture City. Picture. Tagalog girl! Picture. Tapos na kaming nagpakuha ng larawan sa Picture City. At ngayon, time is 6:29, oras na para mag-dinner.
Congratulations po mga siyaw. Nahatid ko na si Malaya. Tapos na yung lakad namin ngayong araw na to. And I am very very happy. Ang saya-saya ko talaga kasi 1 year na kami ni Malaya. And pero nafe-feel ko pa din na parang 2 months pa din kami. And ayun, bago ako matapos mga siyaw, may gusto lang akong i-share sa inyo. Yan, kung may jowa kayo, mahalin nyo yung jowa nyo. Love your jowa unconditionally. And yung jowa nyo, blessing yan. The more you love and care sa jowa nyo, the more blessings will come. Till next time mga siyaw. Ciao.